Dagdag bawas sa presyo ng produktong petrolyo ipinatupad ngayong araw. Ang detalye sa report ni Russell Simorio. 15 litro ng diesel ang nagagamit kada araw ni Mang Sabas sa pamamasada ng kanyang jeepney sa Dagupan City. Sa taas ng presyo ng diesel na umabot na sa halos 80 pesos ang kada litro, malaking bawas daw ito sa kanyang kinikita para sa pamilya. Tumaas na nga eh. Nahirapan na kami sa diesel ngayon. Masyadong mataas na. Kaya ang pangkrudo, yung namin, wala na. Napunta lang sa crudo yung koleksyon namin. Epektibo kaninang umaga, muling tumaas ng 1 peso and 20 centavos ang presyo ng kada litro ng diesel. 2 pesos and 45 centavos naman ang itinaas sa kada litro ng kerosene. Pero nagpatupad naman ng rollback sa presyo ng gasolina na umabot sa 1 peso and 70 centavos. Pero kahit may rollback, natataasan pa rin ang mga motorista sa presyo. Mataas pa rin. Sa dulot yata nung gera sa Ukraine at ang Russia, pero sana matigil na yung digmaan at bumalik na sana sa normal at bumaba na rin ang presyo ng gasolina. Nauna nang sinabi ng Department of Energy na hindi pa rin stable ang presyo ng langis sa pandaigdigang merkado. Samantala, tuloy-tuloy ang pamamahagi ng fuel subsidy ng LTFRB simula Marso kung kailan sinimula ng fuel subsidy distribution. Umabot na ngayon sa 4,224 na PUJ drivers and operators ang nabigyan ng fuel subsidy sa Rehiyon 1. Meron pa kaming 1,022 in process or undergoing card production. Marami kaming na-purge o na inactive accounts kasi yung mga ibang operators binenta na nila yung mga sasakyan nila, allegedly. Hindi pwede kasi hindi naman transferable itong mga cards. Kasama si Henry Domencil, Russell Simorio, Balitang Amyanan.